Now, let's do abstract reasoning. Which figure completes the grid? Pansin ninyo yung ka-alternate nito. Parang na-mirror lang. And by the way, kapag sinabi nating abstract or itong mga figure-figure na ito, pattern lang ang hanapin natin dito. Next, obserbahan yung isa pang ka-alternate niya. Parang na-mirror lang din. Delete natin itong isa para, o napapansin nyo, parang na-mirror lang siya. Parang na-mirror lang. Yan. Next, itong line na ito, kinopya lang siya. Pero kung i-mirror din siya, line lang din naman siya. So, ngayon, doon tayo sa ka-alternate niya na obviously, na-mirror lang din siya. So, kung anong nangyari dito sa first and second line, itong mga boxes na yan, ganun din ang mangyayari sa next. So, dito muna tayo sa ka-alternate niya. Ito, yung ka-alternate dito ay dapat parang na-mirror lang din. Pero nandun pa rin yung buong figure na yan. At ito naman, yan naman ang i-mirror natin dito. So, meron na tayong isang box na may ganyan ang itsura. Tapos yung ito naman ay merong ganyan. So, saan ba sa choices ang kapareho nito? Meron dito. At ito ay hindi rin. Hindi rin ito. So, therefore, letter B na ang tamang sagot. Pero, pagpatuloy lang natin. How about dito sa baba? I-mirror lang din natin yan. So, ang mirror nito ay ganito lang din. Ganyan. So, kung titingnan mo yung si letter B, ganun din lang naman. So, therefore, ang tamang sagot dito ay letter B.